Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginataang tulingan at tuna. Ayan mga kapudibit, ang drinks natin, Royal. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kay Kapampangan. Manta na po. Opo, Ayan. Royal. Oh. Ay, cheers na ba tayo, Pal? Royal, baka naman. Yan. Sarap yung Royal. Pag malamig na. Ayan, kain na tayo. Siyempre, rice. Sarsa. Try natin. Shout out, Tita Cynthia. Happy birthday. Yes, happy birthday po, Tita Cynthia. Ayan, birthday niya kahapon. 50. Oy, 50. Sarot. Forever 50. Yan eh, Tita. Love you, Tita. Oh, sinubo na ka dang. Ano na subo pa. Ayaw pala, ne. Excited ko kasi mga kaputibis kasi manyaman na naman. Tuna, oh. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Manyaman. Tingnan kayo. Kamangyan. Sitaw. Papaya. Alam mo na. Ingay na, Max. Nagmukbang kami kasi mga kapudibis sa labas. Nasa sala kami. Sala. Kaya kung meron kayo naririnig, Na aso. aso, pusa, tsaka tao, No. sa sarado ko, may music. May music pala. Sino yung naglilinis? Nagdabog yan. Ngaman pa mo. Sarap. Hot po Tulingan, no? lang Lara rin. Ah, bigyan mo ko Lara. Oh. Lan. Binigay. Naman. Maparas. Dahon malungkay. Tulingan natin. Ay.
Naman. Naman. Hindi kaya patugtugan. Sa labas. Kalamanaw. Naman. Sarap. Naman. Ba, maano tayo? Copyright. Diyan na. Sasa. Ako na. Ako na. Diyan na. Naman. Ayaw na ni Ate Albi. Hindi ako na. Nabusog ako. Grabe sa isang ano pa lang ng tuna. Nabusog na ako sobra. Ang laki po kasi malaman pa. And at gusto ko rin shoutout yung childhood friend ko na si Jennifer Arcilia. Ayan. Wow. Ano yan? Kaibigan ko siya nung bata pa kami. Oo. Magkamag-anak kami, tapos kaibigan ko siya ng mga bata. Shoutout kaya ka Jennifer Arcilia, ayan. Ingat ka palagi ni and lagi daw siya nanonood sa atin. At sa mga kasama niya sa, ano yun, yung sa barangay? Health Center. Ayan. Shoutout kaya ka Jennifer. I miss you and ingat ka palagi. God bless. At sa inaanak ko na si Dimple Arcilia at sa mga apo mo, shoutout. Happy birthday, Tita Cynthia! I love you, Tita, and God bless. Stay healthy and stay pretty. Siyempre, shoutout din po kay Tita Olivia, Tito Mac, and siyempre Tita Nelly Pineda. Nani Babe Kaluya, belated happy birthday, and Baby Allison. Siya pa, Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout. Camille Garzalia, Alice Garzalia, Ruby Garzalia, Garzalia family, shoutout, and we love you all. Siya pa, Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat, we love you all. God Shoutout bless. po. Ayan, makapudibis. Ati kami puntagan mo itong ang kondita ka Kenny. Kaya ang gana Kenny video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga.